Oh, I'm sad. Uy. Good morning, Philippines! Karating ko lang, di ba? And then, oh my God, dumating yung package ni Sis Charmaine Creations. Ni, ano ba? Ni Kathy, and ilagay ko dito yung YouTube channel niya. Kasi may YouTube channel siya, guys. So, yun. Thank you, sis. And also, guys, ano niya ito, guys? Business po niya ito, guys. Sininda niya ako for free. Thank you, sis. Thank you. Hala. Hala. Hey, get down over there. Oh my God, ang dami yung pinadala niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my God. Ang dami. Okay, so I can give Tammy the American flag. And this is for Tammy. Look. Oh my God, thank you. Anyway guys, meron siyang YouTube channel po guys. Matagal ko na siyang kilala dito sa YouTube. Hindi kami palaging nag-uusap kasi busy ako, busy din siya. And then plus nag-start siya ng business. Yung business po niya is Charmaine Creations. And guys, I will put the link. So, I don't know kung I don't know kung mag-ship siya sa ibang state o sa ibang lugar like Canada. Ilagay ko yung yung link ng website niya sa description box. This is washable. Oh yeah, it's washable. So, oh my God, may mga extra piece pa siya, oh. Look, ilagay dito ba? Ilagay dito para ganun, di ba? Oh my God, I can breathe because look, I don't have a long nose. I have space here. And guys, I like it. You know what? I like it because it's animal footprints. Thank you so much. Iba-iba talaga. Ang galing. Ang galing talaga niya, guys. Yung parang ano ba, oh. Ito siya, para ito sa nose area dito, oh, pala. Look, oh, hello, thank you. Thank you so much, sis, Kathy. Hello, American, oh, look at this. Tommy would love this, guys, as in, Tommy is very, hello, yung dami naman itong pinadala, oh. At saka ito pa. Iba-iba, hello, ang ganda nito, sis. Ito, walang pero, oh my God, it's really soft, I like it. And then, ito pa. Oh my God, may card siya, guys. Ito po siya, Charmaine Creation. Like, but this is really good because of the curve here. This is good for his big nose because he has that long nose. Tommy have that fat long nose. Not fat, this is not freaking long. Parang ibon. So this is really good for him. Anyway, thank you, sis Kat. So guys, if you're interested order, ilagay ko yung link sa description box. Kung gusto mo iba-ibang color, ang dami. May mga siya, ang dami, oh. So, this is really good, guys. Kasi makahinga ako kasi there is a little spacing. May space dito sa ibabaw ng ilong. Thank you, sis. Ilagay ko dito, ha. And then, I will let Tammy review this. So, watch for the, kung anong sasabihin ni Tammy. Kasi sometimes talaga, guys, hindi nyo makikita sa vlog. Sabihin niya na, he always says something, tired of putting this mask. Doesn't need to have the mask. Ganyan na siya, guys. So, let's see if he would like this because look, the style, the curving. Suportahan naman natin yung business ng ating kapamilyang Pinay, diba? You know, kababayan natin dito sa US. So, maganda pa yung product niya. So, sa mga susunod na vlog, let's see kung anong reaction ni Tammy dito. Kung anong, niya, review. Okay? So, be real lang si Tammy, guys. Tomorrow for sure. Hi, guys! Good morning, everything! Good morning, mga ka-everything family! So, ngayon, guys, ibalik po natin itong sinuot ko kahapon na sweater. Kasi, oh God, nag-snow na naman. Bukas wala, the next day is snow, the next day wala, and then, meron na naman. So, sunod-sunod po yung snow natin. So, ang gagawin ko is, I'm going outside mga probably 3 times today to shovel. Siya na po, ibalik po natin itong damit and then hubarin natin mamaya kasi panington lang naman ako. Papawisan tayo paglabas. Kailangan si Tammy din, guys, yun yung gagawin niya kasi wala siyang machine. And then very light lang naman, mga few inches. Hindi pa nga nahihilis, hindi pa nga nawawala yung previous storm. May storm na naman, pabalik-balik. Yun yung yun yung winter Yun yung hinahanap natin, 'di ba? Tumira tayo sa winter na
my winter na country, and then yung state is my snow doon. So, yun talaga. Meron na. Shovel natin yan mamaya. Yep. Mamaya. Yes! Masaya na siya. Okay, I'm gonna add a little bit more water to this. Masaya na siya. Masaya yung dahon niya. Tingnan niyo, ha? So, let me, add more water to this. Maglinis tayo sa driveway. Mag-GoPro tayo. Pero hindi nyo ako masyadong maririnig kasi I have to protect the GoPro din. Oh, God. Napagod ako. Nagpapala ako ng mga snow. Pero, nawala yung snow. Hindi nag-start na naman. So, I just do the flat area. But anyway, napagod ako, guys. Pahinga ako, guys. Kumain ako kanina. Pagkatapos kong kumain, diba, lumabas ako. Sumakit yung appendix ko, guys. Yun, sumakit yung appendix ko. Pagkatapos kong kasi sobrang busog ko. Kasi, diba, nagutom. And then, ang dami kong kinain. Hindi muna tayo mag-edit. Hindi tayo muna sa sasakyan. So, yung sasakyan ko is puno pa rin. Iwan ko, guys. Ay, kaloka. I don't know if I'm going back. I think I need to because kapag darating yung si Tami dito, pagod siya. Iwan ko. I don't have a choice kasi kapag hindi ko ito gawin, siya yung gagawa. And then I'm worried already. Yung back niya kasi. Okay. What is in your mouth? What's in your mouth? Huh? Get down, Rox. What's in your mouth, mates? Show Mama. I'm here. Oh, you bring Mama a ducky. Hey, where you gonna bring the ducky? Roxy! Pagkagahig alimpatakan. Where you gonna... Alam nyo guys, kung andun kayo sa labas matagal, and then wala cover yung ulo mo, masakit yung tainga. As in yung tainga ko para nang matatagak sa sakit. Yun. At saka sumakit lalo yung ulo ko dahil sa ginaw. Kaya magkasakit yung mga tao dito, yung mga season flow na yan. Dahil sa ginaw, din pasok sa loob, ganun. Oh, parang nag-process. Sakit ang tainga ko. Pakainin ko itong mga alata. So, anyway, balita-balita, agta ng alata. Si Tami hindi uuwi. Hindi siya uuwi kasi ang likod niya, sobrang sakit daw. Sobrang sakit yung likod niya. Kasi guys, wala siyang machine. So, ngayon, yung snow doon is continue. Pero nag-stop na ngayon. Pero continue siya since this morning. Pabalik-balik siya sa labas, nag-shovel kasi ayaw niyang mag-build up yung snow. So ngayon, sobrang sakit ng likod. Nahirapan daw siyang huminga. Alam niyo ba guys na ang daming namamatay sa pagpapala ng mga snow? Na heart attack yung iba. So sabi ko kay Tami, yung likod pa niya at saka nahirapan daw siyang huminga. Sabi ko, kaloka ka dong. Hindi tayo mamamatay kung mayroong snow sa daan dyan. Kung gusto mo talagang mag-shovel, kung gusto mo talagang magpala, kunin yung snow, ang gagawin mo lang is yung sa daanan ng mga tao, pabayaan mo yung driveway natin dyan. Kaloka ka. So yun, Tami is not coming home. So, kasi masakit yung niya, sabi pa niya bukas na lang daw siya maaga. So, sabi ko, okay, make sure na uuwi ka bukas kasi pupunta dito yung kapatid mo na tulungan ka sa kasi may furniture na sa sasakyan niya, guys. I will see you tomorrow. Continue tayo bukas kasi pasensya na, wala akong ganap ngayong araw. So,
Early the next morning. No, I called Andrea to tell her not to send anything over, and I just hung up with her now. Is she coming? No, they were coming to help me take the furniture out of the car. Okay. Why they are not coming now? Well, I'm not there. The furniture's in my car. Oh. Yeah, but they have things in their car, right? Yeah, but they figured I'd do it at the same time. Or why make 2 trips? And where are you? In shower? No, I'm at the oil change. Oh. Okay, you go ahead. Let me get ready to the oil change. And then I have to stop. So there's still ice on the stairs going to the porch. And the walkway going up to the porch, so I have to go salt everywhere so the mailman doesn't slip. Okay, bye. Alright, I'm standing outside talking to you. How you gonna ask? Oh, ito, you said, okay, Han, I have to go. Really? Where are you hearing this stuff from? Just now. Good afternoon. Tumingin ako, maaga pa ba? No, it's 12 something, 12:50. It's almost 1 o'clock. Hello guys. Yung mga ka-family ko dyan, good afternoon. So yun, lit po tayo ng vlog kasi usually I'm in the kitchen and cooking, right? Pero this time, na ano ako, edit, laro. And pagkatapos dyan, linis. Again, never ending. Binabantayan ko lang sa Indagarotay. Sa Indagarotay po yung naglilinis. And then pagkatapos dyan, pumunta ako sa sasakyan. Kinuha ko yung mga gamit, yung nilagay ko sa sasakyan. Dinala ko sa basement. So, ang ginawa. So, tumawag pa si Mr. Stress din ako ngayong kaninang umaga. Dahil itong si Tami, yung nag-snow pero paunti-unti. So si Tami, palabas-labas doon niya, nag-ano siya, nag-shovel, nag-ano siya, ganun-ganun. Pagkatapos niyan, balik sa loob. Pagka ilang oras, balik na naman siya, nagpapala-pala na naman. Pagkatapos niyan, yung likod niya, nag-ano na, sumasakit na. Pero pabalik-balik siya, umaga hanggang gabi. Dahil yesterday, yung snow is, diba, pabalik-balik. Katulad sa ginawa ko, I did twice. Siya, mga ilang beses yung ginawa niya. Kasi ayaw niyang mag-build up daw, sabi niya. So ngayon guys, hindi makatayo. Bumalik yung sakit ng likod. Naalala niyo yun last year, January. Sumakit yung likod, hindi na hospital siya, diba? So ngayon, bumalik yung sakit, hindi makatayo, ganun, nahirapan, ganun. Sabi ko, nagyaw-yaw ako guys. Sabi ko, I'm concerned, pero pabayaan mo na itong bibig ko kasi nagagalit ako. Sabi ko sa'yo, huwag mong gagawin yan. Kasi yung ano mo, yung likod mo, gusto mo ma-hospital, and then ma-surgery ka, and then pagkatapos niyan, maglibang-libang ka, kaya di na ka makakontrol sa imo. Akong dipasidanan, guys. Niremind ko siya yung sinabi ng doktor. So, niremind ko siya, sabi ko, So, ngayon, ano na, ha? Ay, nakakaluka talaga itong asawa ko. So, yun, sabi pa niya, pauwi na siya dito, kaso kahapon ka na kagabi, pero hindi talaga kaya, guys. Yung likod niya talaga is mamamatay daw siya sa sakit. Sabi ko kaninang umaga, oh sige, pupunta kita dyan. Sabi niya, anong gagawin mo dito? Sabi ko, babantayan kita. Alam nga naman, asawa ako, andito ako sa malayo, hindi ikaw dyan na masakit, na tigas ng ulo mo, hindi ka magikinig, sabi ko. Sabi niya, maghintay lang ako kung kailan ito maghilo, and then punta ako sa baba, magkuha ng kape, ganon. And then kailangan ko din i-ano yung sasakyan daw niya, will change, kasi ayaw naman daw niya masira yung sumabog yung ano niya. Gagamitin natin yung bigay ni Sis Cathy May. Sis Cathy, maghanap tayo dito kasi dito ko nilagay yung mga mask. So, ano yung gagamitin natin? Thank you, sis! I almost locked my finger again in there. Look, ito yung anuhin natin. Nilaban ko kasi siya guys, ng ano guys, sobrang bango. Nilaban ko siya ng gamit yung Suavitel na laundry detergent. Asan yung jacket ko? Wala dito. Color stika. Yeah. Do you want me to drive over there later to bring you food? Oh, the burgers and crap in the freezer. Not like there's not food. I just got a microwave. And I don't have problem driving over there, and I can see you, I can feed you. You can see me by doing FaceTime. No, but I wanna see you, like, hug you and pinch you. You know I shoveled yesterday, even though it's... Well, I did too, but there's ice this morning, so
You know how many times I told you yesterday and still this morning there was ice. It's very sunny, hon. What's funny? It's very sunny. Funny, my ass. I know. That's why I thought it was good, because when I talked to you this morning, I saw some sun coming through the window. But I look out the window and I can see the sidewalk, the driveway, everything's covered with white. And then when I went out to get the car done, so I had to go back in the house, get some salt and throw it over there. The walkway going to the house at the stairs. I tell you, I think I got burgers in the freezer. What if you don't have? You what? What if you don't have? No, I know I have, and I know I got at least one box of cream fish, so I should be okay. You like it to be over there because you can smoke and lie down. Still have the other bag of salad that you sent. Like the bag that you bought from the store. Mm-hmm. Oh, I'm sad, oy. Sorry, the bright side is not snowing today, so I can go to bed early. Knowing you're lying down in bed, but your eyes is open, staring at your phone. Well, I was staring at the phone last night. I got a call last about the problem with the Greek stuff. Kumain ako ng rice kasi nagutom ako, and then tinawagan ko si Tami. Nakakasad situation talaga. Ang dami kong biniling pagkain para lang masayahan siya, para lang makakain. Ngayon, iwan ko na lang. Kasi mag-snow bukas na naman. Iwan ko, walang katapos ang snow. Ngayong araw wala. Pero bukas mag-snow na naman daw. Ang problema dito, sabi ko, ako nang pupunta doon kasi uwi siya dito para komportable, ganun. Doon na lang daw siya, sabi pa niya. Nandoon naman daw kasi siya na lang daw. So ngayon, pumunta tayo sa tindahan. Bumili ako ng bok choy, yung Chinese bok choy na maliit. And, bibili sana ako yung hindi yung litos eh. Parang, Chinese cabbage, yun. And ito, Chinese bok choy, mga baby. So, yun yung story natin ngayon, na binilhan ko siya ng tilapia. Lutuin ko yung tilapia kasi masira yan. So, i-bake ko lang yun. So, yun. Tayo na naman dito, guys. Wala tayong kasama, as usual. May mga nagtatanong ba, ba't iniwan ka ng asawa mo sa Christmas? Wala siya dyan. Oo, guys. Wala siya, guys. Masamang asawa na. Joke lang. Ano yun, guys? May kailangan lang talaga. Kailangan lang talaga niyang andun kapag may mga ulan, mga ano pang tawag nito, snow, ganon. Pero guys, pag mabinta na yung bahay, guys, hindi na niya ako iiwan. Kami ng dalawa dito. Pero dahil nandun pa yung bahay, sabi ko sa kanya, itong bahay ba problemado talaga yan? Nagbigay ng problema sa lahat. Dapat mabinta na yan. It's back in the morning light. Before the light. Before the light. Before the light. Beef, look. Beef. At may malaki. At apat po ito. Konting lang siya laman. Pabayaan ko lang yan, guys, kasi gutom yan eh. And then itong dalawang aso gustong labasin. Roxy, are you excited to say that? You have to leave the Mister. You have to leave the turkey, okay? Turkey is yummy, so you have to leave, Mister. We just let the turkey eat the food over there. Kawawa din yun, oy. Gutom din yun, oy. Gutom ang turkey, good. Gutom man sila, good. Gutom. Yeah, gutom. Marami sila, guys. Marami. Isa lang yung nakapasok. Nagpaboil na ako ng tubig. Yan. Para tapos na yung mga lulutuin natin. Sabaw. Ilagay na natin si sabaw dito. O, sabaw. Itong para matagal din yung pag niya, boil ba. Ay, I'm just sad. Yes, guys. Nasa sad ako. Dahil wala si Mister. Yan, ganito talang buhay, guys. Cooking for my husband, even he's not home. Look. Oh, he said, I will hit it tomorrow. Okay. Oh, my goodness. Okay, ito siya. Ilagay natin. Oopsie, oopsie.
Gusto ko lang itong mag-boil ng matagal, ng sobrang tagal. I think matigas itong mga klase na meat ito. Let me see, bakit ang itim? Ilagay na natin ito bago mahubsan. Bago mawala ng tubig, chay. Yun lang naman yun. Sabaw lang at gulay yung gusto ko talaga. Yun. Yan. Gulay lang. Sabaw-sabaw. Ito, oh, may color yung ano, oh. Diba? Tingnan nyo. May color. Iwan ko. Ganyan ata. Kasi yung baboy din kapag nasa palengke. Nasa palengke ka. Sabaw lang talaga kainin ko. Ayaw kitang kainin kasi gusto ko sabaw lang. Yun, andin pabayaan ko lang siya. Papunta daw dito yung kapatid ni Tami kasi i-drop nila yung ano. I-drop niya yung nandun sa sasakyan niya. So yun, i-drop niya dito. Andin yun. Oh my God, 6:30 na guys. Wala pa dito yung kapatid ni Tami. Kano ka ito? Hindi ako makatapos-tapos sa ginagawa ko kasi naghihintay ako. Nakapag-edit tayo ng video. Hindi ako kumain ng dinner kasi yun, walang gana. Walang rice yun. So, walang rice. So, iina natin itong vlog. Nakausap ko si Tami. I asked him if okay pa ba, kumusta yung ano niya. Sabi ko sa kanya, magagalit talaga ako sa'yo kapag bukas, mag-isla na naman niya, nag-anak ka, ikaw yung maglinis. Thank you so much guys for watching sa vlog natin, and I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe, and then yeah, tomorrow I won't probably vlog long. I will probably wait for Tami. Let's see. Kasi yun. And anyway, I will see you guys tomorrow. Bye. Good night, guys. Good night. Hala. Nagulat ako sa'yo, Dimps.